What's up guys, and welcome naman sa panibagong video. So sa video nga guys is mahihilig ta yung pagkawat po ng volleyball na yung giraradig sa Tigas Boulevard. Hello ate. Sige ate, kaway ka po. Uy, yun na naman oh. Kaway ka mo ba to? Kuya. Okay ah. Video. Yo. Another memory naman ini. Pero video hunta na habang maliwanag pa. Kaning hilig pa na. Yo. Try ko tayo. Diyan pag ganito bawat ganito. Hala! Parang ngayon sa bawa na siguro parang host na lang nila ang bawa. Hala. Allah. Iya ba? Dari video ko. Bihira sana po ba kay ano? Ano pa siya po? Wala ka. Naman oh. Digdi na guys, nagtatapos ang video ini. Hope na nag-enjoy po kamo sa pagdalan ka ang video ini. Dahil po malingaw ng follow kung nagdadalang po kamo sa Facebook and mag-subscribe kung nagdadalang po kamo sa YouTube. Thanks for watching!